Wow! Salamat po sa guest namin ngayon dito sa Leos. Wow! Kay Ma'am Sarah Jane. Yan, maraming salamat po sa blessing na sinyer niyo po sa amin. Yan po, ako po'y kakain na. Tara po, kain po tayo mga bro and sis. Yan, ito po'y bigay po ng aming guest. Ngayon po May 17, 2023. Time check tayo, 9:06 ng umaga. Yan pa lang po ako magpe-breakfast. Ito, kakain po ako, ulam po yung binigay po ng aming guest. At saka po ito isda. Hindi ko alam po anong isda ito. Pampano. Ha? Pampanot? Pampano. Pampano. At saka po itong crab. Wow! Yan na, babae. Babae po yung crab. Yan, isa na lang to eh. Yan. Tara po, kain po tayo.